Alin na? Wow! Bakit naman bagong gupit? Hi! Diba? Dalawa, dala? Wala pa. Iba ako na sa ano. Ulam. Tanong kung gusto mo yung ulam para mapalitan ba? Inukulord. Oo yun! Oo eh! Ay, nakain mo na. Pero bitin the skill eh. Ha? Wala nga. Buang. Wala na tayo soft drinks. Wala ka basok? Wala, ano ko lang. Walang basok? Kanina. Kaya mamuya ko. Bakit? Puyat na puyat ko mo. Madaling araw? Diba? Ano, sinabihan na kita. Hindi, anong ares? Ngayon bang wala kang pasok ngayon? Mamaya pa. O gusto mong kinain? May kinain ka? Tapos, si Jana, hindi ba nag-chat sa'yo? Sabi niya kasi, Ito? sabi niya mag-chat daw siya sa'yo. Kaya lang, hindi ko alam. Kung anong nangyari. Ano sabi niya? Sabi niya, tanong siya kung ito na ako niya. Ano, nag-chat Gawa ka na ng, gawa ka na ng content. Nag-chat pa nga ako. Ano? Gawa na ng, mayroon sana ng pagkain para ano, makontent natin. Okay lang. Nasusubukan. Kailan ba? Kailan ba content lang? Ulitin mo na. Hindi pa ako busy. Mag-alas ko na, nagpasok ka niya. Kasi last ano ko na yata mamaya. Last OJT. Training. Last training. Training yun, yung ginagawa mo. Hindi tapos na yun. Training. Yung training, yung firing, yun yung memorize na nila with Gio, yun yung training. Ito, OJT na. OJT na. Ano ba, school? Hindi. Ba't may OJT? Warehouse kasi yan. Warehouse. Siyempre may dala kami baril. Kailangan ano first timer ako kaya. Ano naman first timer? Sa OJT, first Gio ako pero Gio Ang lang. tinae, Gio lang kasi ako. tulo. Sa tayo siya. Ano ba? Kasi may ano, binisan. Nakita ni mama, tawang-tawa. Mama, Ako yun sa mga ganyan. Narespeto ko si mama sa kasi pangalan mo dito eh, Shokay Boy. Bibita ko si dati, naglalutulong. mga shokoy. Ay, shakoy. Ako yung pilipit sa inyo. Yung Pilipit, yung pwede na tinapay. Yan. Pinapakyaw yung mga Charles sa kanya. So, binitin ako na dati. Puti-puti pa ako no. Mabal ko lang. Mabalik ko sa trabaho. Good thing at least. Sarili ka ng trabaho. Sinabihan ko naman si Jana. Sabi ko kay Jana. Eh, sandali lang, yung pasok mo, kailan mo simula? Bukas na linggo. Lunes. Hindi. Linggo na lang. Linggo agad ko nang- ibang araw ko. May 3 oras akong pahinga. Kasi, ano yun? Ano nangyari kasi, may dalawang na pull out kasi nakaway, hello. Ng office, ay ng... Balilan. No. Kaya pinapull out. Dahil lang video mo. Kaya ako, Ang init ng ulo. naging naging 3 araw na OJT. Kasi nira-rush pa naman nila sila. Alis na. Kaya ang dati kasi ng kapatid ko, 25 na sana. Kaso pinapamadali. May ipapalit naman sa akin kasi punta na ako Manila. So, puyatan pa lang Depende sa kasi sa shift. Hindi magpapalit kayo, magmo-morning ka, bigla ka magpapanggabi. Diba? yung sabi ko, may araw, may gabi. Every week doon,
change kami. Ano naman yun? Nung sa Nestle, yan. May mga truck, inaano namin yung mga... Check. Check namin yung mga... Sige. Hindi pa rin po yun. Kanina, pagpantok na ako. Pag-uliti pa lang. Ay. So kayo nila Tricia yung mga una naging close talaga rin. Nakakilala. Oo, kasi dati kasi, ang sinasabi ko, pinapakyaw na talaga. So ang tinapay. Sinabi ko Tinitinda. sa ako, ha? Ang Pilipit. Oo nga, malambot yun, di ba? May malambot yun, tapos meron prito hindi. Yung maliit. Hindi. Yung malaki. Hindi ko ba nakatingin ng sakal? Nakatikim yung may asukal. Oo. Pinagtitripan niya ako ni Ayan dati yun. Sinirayan na. Ito. Ito. Sinasama yun. Ano? Naglalako ako. 300 yun. Tapos 100 pesos yun. Sabi mo ano Ala? dati. 100 pesos? 300 pesos. 300 pesos? Ang dami. Dito lang, hindi na ako umabot na ano. Sa may Dumayang. Dito lang nakakabot ng tulungan. Nakaka. Ano? Tapos bigla ko. Minsan, di na nga ako naabutan ng ano. Puro dahil sa kanila. Hindi naman sila lahat. Kaya ni Dan, ah. Mas tao nila. Kaya nakaano sa akin, nakatrabaho din sa dahil sa ano, mga racket niya. Bili ako ng ano ko, license ko. Dahil kaya ata. Last na, hindi, kain ako kanina mga alas. Dumating ako 11 eh. So nag-breakdown din ako sa ano. Tuwago mo At yan, wala na. Wala nang event. Ay, hindi ka nakapapasok. Nagligpit na kayo? Hindi. Ay, hindi ka na sumama Hindi sa... na naman ko sama. Wala mo yung ano, bumalik ako na nakabihis. Ano na ako na? Kahapon. Hindi nga kita na... Sinabihan ko si Jana na, yan, mag-ano pa naman ng isang tao. Nakabaho dito ako ng kuya, napamadali. Kasi meron nga naman nakakalimutan dalawa. Okay na rin yan at least. Ba't ka pala magpapamanila? Yung kasi yung kontrata sa trabaho. Ha? Yung kasi yung kontrata sa trabaho. I-assign ka rin sa Manila. Pero 6 months pa. Mga... Dito parang dito yung training ground. Tapos pwede ka na iba sa... Oo, kasi wala kasi social dito. Walang social sa ano yun, no? Dito na. Doon yung social. So, sila yung masusupply ng tauhan doon sa Manila na pwede mo pag-dutyhan. Yung may choice naman ako eh. Pwede ako dito. Pwede ako doon. Pwede ako doon. Kasi mas yung rate. Anyway. Ano, parang 7-11 lang kami dito. 7-11. Okay na naman. 7-11. Mamaya, ang duty mo, Kaya ako mga 6. 8 pala, sorry. 8 p.m. Plano ka lang siya. Ano nga, sabihin ko Wala, na. tinanong ko lang. Sabihin ko nga, sabihin ko na. Kasi, di Mas tinatanong maganda yung ganito at least. This is the reality. Hindi naman talaga ako. Para makita din nila. Di ba, no? Di- Tangik. Ano naman, nakasita ko. Gagi. Wala ka lang takot mag-vlogger, no? Naisahan ka doon. Ay, na yan. That's Akala ko kaya- nakalagay sa'yo. Akala ko nakalagay sa'yo. Pakialam sa inyo. Hindi, akala ko nag-live sa'yo. Nagla-live ka dyan. Kaya mga mama siya, meron siyang trabaho, so meron siyang duty. Dito mga susunod na mga araw, so magiging busy siya. So, base sa mga narinig nyo, Nagpiyato. Nag-tip ka na. Pinapramamagay ko galing yun. yes! Hindi, ang akin kasi, para at least, makilala ka talaga nila. I mean, Ano, na may mga na... Hindi mo pangalan, ha? Ay. So, yun na ka, o, di ba?
So, with that, at least, masaya. Alam nila, kasi syempre hindi naman natin maiwasan din yung mga judgmental na mga tao. Huwag kayong mag-judge yun sa kanila. Hindi naman lahat. I mean, even with you, kasi baka, yung iba kasi, ganyan na naman, lalaki naman, mag-ganyan na, wala naman pera yan. Hindi ho, nako. Ay, hindi niya ho talaga alam na may mga nakaset up na camera. Nakala ko ano, sa kanya yun. Akala yung nag-charge ko Meron sa... pa dun eh. Oo, Nakatago. Yung nangaling mo talaga. Yes! Baka sabihin ano. Di ba? Yun lang naman, at least, maano natin, mawala sa isip mo na, sino ba kayo yung lalaki yan, ganito na hindi ho. Hindi, wala ako. Meron ho siyang sariling trabaho, may trabaho siya, ayan, and kasi baka mamaya iba, bigla kang hanapin, bigla kang, wala na si ganito ganyan, so at least, di ba? Kung may time, magpapaano ka. Magpapaano ka? Pull-up gusto yun. Or, depende sa gusto niya. Buwak! Depende, nakakatakot yung mga ganyan. Kumain ka na kasi may misa. Delikado yung mga ganyan. Diba sabi niya raw, susubuan niya ako kanina. Hindi ko talaga, wala ko talaga subo nangyari. Oh. Yan ang subo mo gusto mo. Kumain ka na! Buwang ka. Bye!